Welcome. Welcome to Hinaguan. Ayun pala si si Brenda oh. Galing sa... May mga dumating dito na ano. Kiri, mga senior mo. Third year. Wala na. Ay, nahuli na. Nahuli na sila. Kala nila nandito ka sa klase, meaning sila, wala sila nag-klase, nagkating klase sila. Kamusta ang school? Okay lang. Okay lang. Kabalo mo magtagalog? Gamay. Konti. Sige na, sige na sa ito magluto sa kanya. Magbihis na mo kasi mamaya magdi-dinner na. Doon siya sa taas natutulog. Kasi mas maluwag sila doon. Uy, Gimo! Anong year mo na? Anong year na? Second year, criminology student sa anong school? Moist. Moist? Basa. Basa? M-O-I-S. M-O-I-S-T? Ano ibig sabihin nun? Okay. Dapat marunong ka na rin magtagalog kasi may mga Tagalog ka na. Pero huwag mo namang madaliin. Hinayla. Ayun si Brenda pala, oh. Andun na siya, oh. Dumating na anak mo! Asa mo? Huy, magtsinelas ka! Ay, sinilas. Wala kang chinilas dira. Ang dami dyan. Pagita dira kasya sa imo. Ba't ka nagpaa? Saan ka na magpunta? Ayun. Gamit niya. Okay, naglaba pala siya. Ayan na, sige. Ba't ka naka long sleeve? Nainitang ka? Hindi naman. Wala ka mga sando? Wala pa. May sando ako dyan. Okay lang sa'yo. Ganyan. Kagaya kay Kuyo. May mga kapatid ka? Ilan na kapatid mo? Apat. Pang-lima ka? Hindi, 5 sila eh. Pang-apat ka. Panglima siya. Ikaw bunso. Ilan lalaki? 2. Yung tatlo, sure ka na ba? Parang di ka sure. 3 lalaki tas 2 babae. Ang panganay nyo? Tulog may kalaki. Babae. Tapos ikaw na yung bunso. Ikaw na lang yung nag-aaral sa inyo, meron pa. Ilan pa kayo nag-aaral? Ako na lang. Ikaw na lang. Personal choice mong criminology? Kung may ibang course ka, maliban sa criminology, ano pa gusto mo? Iyan talaga gusto mo. Bakit? Meron bang history or may story? Bakit criminology gusto mo? Kasi mga pulis, mga relatives. Mga relatives, mga police. Kaya mas gusto mo magpulis na lang din. Tapos wala ka pang uyab na ayaw mo mag-uyab talaga. As in, never ka pa nagka-uyab. High school. Senior high. Naiya ka? O hirap ka magtagalog? Hirap siya magtagalog. Translator. Ikaw translator, Ana. Tapos taga... Ayan, sige. Yung mga hindi malalim na Tagalog. Kasi yung mga malalim na Tagalog, kasi alam ko yun. Sige, tingnan natin. Nung dumating ka dito, tapos nakita mo, ang dami naming mga Becky, na ilang ka na, bayot ba? Natakot ka ba? O na ano? Translate. Oyong. So, diretso tayo ha. Totoo nakita yung mga bayot na rin. Kasi mong Tagalog sila. Naya daw siya. Nahiya ka. Pero hindi ka naman natakot, kulbaan ba? Nung kagabi, di ba, nagbibiruan tayo dito. Bisaya. Ay, ikaw lang, mutana yun. Gahapon. Di ba gahapon, gabi pag-abot ni Mudani ka ng kuanta, nagbiruan ta diri. O, tutong 2 besa. Oh. Ano ba? Hindi ka naman na nailang o natakot o nahiya, ganun. Nahiya lang. Naulaw lang. Pero okay lang naman, sanay ka naman sa mga kagaya namin. Yung totoo. Nakatulog ka naman na maayos kagabi, mahimbing ba? Nakapanaginip ka ba, Ana? Bakit? Nagaguhan lang siya. Nagaguhan siya. Nabaguhan ka dahil. Nanibago ka. Bahay. Oo, namamahay siya. Ano bang mo, mahilig ka rin ba sa Colombo? Paano ka nakakatulog ng mahimbing? Ano, dinuduyan.
Hindi, i-ano ba sa Bisaya? Paano siya nakakato? Iduyan gani, then yugol, then duntahan. Baby pala. Baby pala. Ang daldal mo sa ano? Ang daldal mo sa voice over ang lively mo. Ngayon naiiyak ka. Naiiyak ka na sa Tagalog. Yan yung realidad. Oo. Ito talaga siya. Mahihain po talaga siya. Ngayon, anong nangyari sa school mo? Ano, klase lang or training? Klase. Klase lang. May sa'yo pala kauli. Wala may practice kay kuan ba nang mag-study daw mi kay ugma. Mga pika daw? Exam. Mga pika? Nag-study sila ngayon, kasi bukas sila. Exam. Start ka ng exam. So kailangan Or the person is start, take up. First semester. Prelim. Okay. okay naman ang eskwela. Hindi, naiiyak kasi siya sa akin. Ayaw niya ako sabi kasi Tagalog. Naiiyak siya sa mag... Lahat pa naman kami dito pag Lalo mo din na. Oo. Kaya yung na-train kasi siya is Bisaya. Sa Bisaya. Mas prefer kasi siya mas sa English. Sa English? Mas gusto mo sa English. Ay, nagko ka grado. First year. Sabi na ito sa hindi pa kasunod. Kasi Pwede wala mag-live siya makapasok bar? eh. Lagi absent. And then, late. Tapos ka sa ano, mga kamasay. Pamasa. Pero meron kayong ano, dapat ito yung grades nyo lang. Hanggang anong grades? 3. Wag na bababa ng 3. Dapat wag na bababa ng 3. Subject. Wala kang back subject. Hala! Minor. Babalikan mo yun. Binabalikan mo siya ngayon, yung subject mo yun. Kaya dapat mas pag-igihan mo. Yung pag-aaral mo. Ikaw ba nag-ano ka rin? Nag-college ka? Ano? Ano kinuha mo maliban sa cellphone? Nung kaklase mo? Magnanakaw. Ano na? MNW ang course ko. MNW? Ano yun? Magnanakaw. Hayop ka. Ayan. Andito po sila under the tree. Hindi pa may matulog among gapunon sa na ba. Sa blue. Sa blue. Oh. Kay ugma magbisig ng taong wala na sulod kay wala may agas takalungag. Uy, pero maligo ka ha. Okay lang naman. Okay lang gripo diri Sa si... CR continuous ang agas. Sa kuan din. Ay lang gamitan ng CR nga tubig sa kuan. Kan ang punon na nato ang blue. Kanang gikan sa gripo. Para natin malungag ugma sa pagkabuntag dayon. Ang mama mo... Ako una makamata ako may galungag ano. Kasi mga sayo lang kay kamang ko eskorto mata na siya. Oh, aga? Eskorto mata na siya. Oo, kanina, mas 4 mo kumata. Uy, ini mama, mag-bless ka sa mama mo ba? Mama. Ay, oo nga pala. Pilo ko sayo trabaho mo. Oh. Sigahan na lang sa kuan. Ali, yung... Ay, sa kalan. Sa kalan dadig siga. Sa dimbol siga. Meron? Nagbi-briefing si Sir Argel. Yeah. May mga ano ka, may mga friends ka din. Gusto nila pabuday mo, gusto nila magdalaw. Oo, dalaw lang naman eh. Tapos kami naman yung tuturuan ninyo ng mga marching, Ana, di ba? At iba yung tuturo natin. At How exciting. turuan na lang naman natin sila. Oo, ng mga Becky. For a change. Na meron ka na vlog? May na-upload ka ng bagong video? Hindi, dito. Gabi ang mga Say- voice over. Manago ka dito sa eskwelahan. O, sa hinaguan ba? Kasi isig bumbong yung dito. Isig voice over dito. Oo. Kung ano yung gagawin mo dito. Saba ba ka ni mga bayot. Pag maingay ba? Edit, anak. Okay, doon sa taas. Pwede naman. Kung okay pag mag-voice over ka, diri sa likod ba? Para ano, kasi mga bakla maingay na eh. Pag magkakasama na kami. Pero mga banda alas 9, alas 10, tahimik na yan kasi mga nag-i-edit na, kanya-kanya sa 8 o'clock. Oo. Mga kanya-kanya nang ginagawa. Meron ka bang gustong gawin dito sa hinaguan? Para ma-voice over mo, ma-vlog mo?
Pwede ba siya magdala daw ng babae niya? Ha? Charis. Wala ka raw siyang girlfriend. Makaiyap na din ka, uy. Sikat na kahit ka. Oo. Makarami ka talaga ng girlfriend yan. Kapag sikat na si ano. Payat kayo ko sa una, wala pa ko ng steady rin. Kaya naku. Naku, feeling Kasi kung mga 10 kilos siguro. ko rin talaga mananaba to si Choyens, no? Pero bawal. Pag masyado mataba sa kanila. Control naman, control. O, sa bagay kasi may training naman sila eh, kaya mamamayat din siya. Pagpawisan din yan. Abangan natin yung mga vlog ni Choyens dito. Ay, sis! Yung kanyang mga Choy! Ang Choy, ano ba yung Choy sa Tagalog? Kaibigan? Chuy ka tanong mag-astig ba? Astig. Astig ka naman pala talaga. Astig pero tahimik eh, no? Makikita natin sa... Tahimik yan at first. So ngayon, sa simula. Tapos sa susunod yan na, makipagkantsawa na rin siya, makipag-asara na rin siya. Abangan natin yan. Na. Diba mga Choy? Choy! Isang A.